everyone, for today's video is I will teach you on how to change your Facebook profile from this add friend to this follow. Kung ikaw ay ayaw ng may maraming nag-add friend sa iyong Facebook, well, for today's video, ito na yung pagkakataon mong bago ang iyong Facebook. Kaya huwag kang mag-skip para masubaybayan mo step by step. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at huwag mo na rin kalimutang i-hit ang notification bell at para naman updated kayo lagi sa susunod ko pang mga videos na i-upload. Okay, so let's start. So, all you need to do is pupunta tayo dun sa Facebook apps. Ayan, naglo-loading. And then, i-click natin itong 3 dots sa taas na sa ibaba ng Messenger. Ayan. And then, i-click natin ulit itong see your profile. So, ayan. Ito may 3 dot na naman sa katabi nitong edit profile. Itong view as. So, ayan yung akin is naka-add friends. So, ayan yung gagawin natin ngayon. Ililipat natin yan sa follow. So, ayan. Ito yung makikita ng audience. So, ayan. Naka-public pa siya. And then, balik tayo dun. Balik tayo dito sa ating settings. Ayan, settings and privacy. I-click natin to, then click the settings. Then, pupunta tayo dito sa followers and public content. So, ayan. So, i-click lang natin itong public. The settings doesn't apply to people who follow you on Marketplace and in buy and sell groups. You can manage those settings on Marketplace. So, naka-public. Kailangan naka-public yan. So, kapag i-click naman natin itong friends, ayan. So, yung lalabas dito, who can see the people pages list you follow is naka-only me. Pero kapag ibabalik naman natin siya sa public, so, ayan. Naka-public rin. So, ayan, dito sa public post comments is, it depends on you lang po kung ano yung gusto nyong ilagay dyan, kung hindi naman kayo sensitive. So, okay lang na public, okay lang din na friends of friends, or sa akin kasi is naka-friends lang. So, dito naman sa public post notification is no one. You can get notification when people who aren't your friends start following you and share, like, or comments on your public post. Ayan. Turn this notification on for no one sa akin. So, dito naman, public profile info is naka-friends lang. So, okay, babalik na naman ulit tayo dun sa ating profile. See your profile. And then, i-click natin itong 3 dots, then view. So, ay hindi pa rin siya bumalik. So, babalik na naman ulit tayo doon sa settings. Doon sa settings natin. Ayan. And then, pipindutin natin yung how people find and contact you. Ayan. Kiklik natin itong who can send you a friend request. So, ayan, naka-everyone pa. So, kailangan naka-friends of friends yan. So, ayan. Babalik na naman ulit tayo doon sa ating profile. See your profile, then 3 dot ulit, then view us. So, ayan. Ayan na ho, naka-change na po siya sa follow. So, ayan yung makikita ng audience or ng mga hindi pa natin friends. So, yan lang po, limitado lang po yung makikita nila. Yung makikita lang po is naka-public. Ayan. Makikita lang po nila is naka-public na post mo.
So, ang tanong, bakit ba may nag-a-add friend pa rin sa akin kahit naman naka-change na siya sa follow? So, take note po, is natural lang po na may mag-a-add friend pa rin sa iyo dahil nga ang nakalagay doon sa iyong who can send you a friend request is naka-friends of friends. So, ayan, sana po ay nakatulong sa inyo itong tutorial na ito. At kung nagustuhan ninyo, please subscribe and don't forget to hit the notification bell, like, comment, and pwede nyo na rin i-share sa iyong mga friends para naman matulungan yung iba na may mga katanungan about this topic. Okay? Pwede rin kayong mag-comment dun sa comment section dun sa baba kung may mga katanungan kayo at para naman mapag-usapan natin sa susunod na vlog. Okay, bye-bye mga kamimis. So, thank you for watching and God bless!